Yan ang gulay mga buddy. Baboy, sibuyas, aus. Atsal. Kasama na to dito. Lagyan mo na sa iyong ka. Karne muna mga buddy. Na natin lunod yung mga panakot mga buddy. Isa mo lang natin. Sibuyas. Katapos ng sibuyas, ahos. Yung bawang. Katapos ng bawang, yan natin itong gulay. Pa natin na buddy. Natin ang suka. Suka. Katuyo. Malapit na maluto. Gulay. Luto na mga buddy. Luto na tong sudan. Diba? Ito na mga buddy. Yung gulay na may karning konti na. Ito yung konting karni. Diba? Thanks for watching mga buddy.